Ikaw ba ay may tanim na sili o kamatis o iba pang gulay na hindi namumunga o mga halamang hindi namumulaklak? Ang isa pang organikong pataba na nais kong ibahagi sa inyo upang magkaroon ng maraming bulaklak at bunga ang ating mga tanim ay ang paggawa ng seaweeds foliar fertilizer. Maraming klase ang seaweeds at kung anong klaseng seaweeds man ang alam mo, iyan ay maaaring gawing pataba sa halaman. Kung ikaw ay nasa tabing dagat, hindi mo problema ang seaweeds. Kung ikaw ay nasa syudad, marami kang mabibili sa palengke. Ang seaweed foliar fertilizer ay nagtataglay ng 17 nutrients and minerals. Kaya naman malaki ay natutulong nito upang maging maganda ang proseso ng pamumulaklak at pagbunga ng halaman. Ito ay maaari nating gamitin hindi lamang sa mga gulay, kundi pati na rin sa mga ornamental plants. Paano ba ang simpleng paggawa ng seaweed foliar fertilizer? Hugasang mabuti ang seaweeds at i-blender. Kung walang blender ay maaari namang tadtarin ng pino. Pagkatapos ay isalin sa isang lalagyan na yari sa plastic o babasagin. Hindi maaaring gumamit ng container na yari sa lata, aluminum, bakal o iba pang kahalin tulad ng mga ito. Pagkatapos ay buhusan ng molasses. Kung gaano karami ang seaweeds ay tumbasan ito ng kasindami ng molasses. Halimbawa, kung ang seaweeds ay 1 kilo, 1 kilo din ang molasses. Ang madalas na itinatanong, pwede daw bang gumamit ng asukal na pula? Wala pong asukal na pula. Brown po yun. Pwede pong gumamit ng brown sugar kung walang molasses. Haluing mabuti upang hindi maging latak ang molasses. Pagkatapos ay takpan at lagyan ng label kung kailan ito ginawa at kung kailan aanihin. Ito ay maaaring iburo sa loob ng 1 linggo o maaari namang paabutin hanggang 1 buwan. Ilagay sa isang lugar na malamig, madilim at malinis. Sa pagbukas ng container, unang suriin kung ito ay may hindi ka nais-nais na amoy at pagkakaroon ng mga kumikislot na puting uod. Kung nangyari ito, ang isinagawang fermentasyon ay kontaminado at hindi mapapakinabangan.
Normal lang ang pagkakaroon ng mold sa ibabaw. Ito ay resulta ng pagkakaroon ng bakterya. Ito ay maaaring kulay puti, dilaw at green. Ang amoy nito ay matamis at mabango at ito ay palatandaan ng malinis at matagumpay na pagbuburo. Ang aking ginawang fermentasyon ay sa loob lamang ng 1 linggo kaya mapapansin ang mga natirang seaweeds. Ngunit kung ito ay paaabuti ng 1 buwan, ang lahat ng seaweeds ay matutunaw. Salain at isalin sa isang panibagong lalagyan. At ang mga natirang seaweeds ay maaaring ipakain sa mga alagang hayop o isama sa inyong compost. Maghalo ng 1 kutsara ng seaweed foliar fertilizer sa kada kalahating litro ng tubig. Ilagay sa sprayer. I-spray sa lahat ng parte ng halaman 1 o 2 beses sa 1 linggo at gawin ito sa umaga o sa gabi. Gawin ito bago ang pagkakaroon ng mga bulaklak at tuloy-tuloy hanggang sa pagkakaroon ng mga bunga at hanggang sa pagkakaroon muli ng mga bagong bulaklak. At sa ating Q&A bago matapos ang video ito, pakibasa lang po dahil baka sakaling may mga tanong na masagot na po natin dito. Muli, ito po si Kuya Don at abangan po ang susunod nating video patungkol sa pagtatanim ng sili. Maraming salamat sa inyong panonood.